kalimitan sa atin ay itinatapon na ang mga ito. Ang balat ng sibuyas at bawang ay pwede pa nating pakinabangan at gamitin. Paano nga ba ito gagawin? Kumuha ng 2 o 3 dakot ng mga balat ng pinagbalatan natin at ilagay ito sa garapon. Pagkatapos, lagyan ng tubig. Ang sukat ng tubig ay 1 litro. Pagkatapos nito, hahayaan lang natin ito ng 24 oras at saka pwede na natin gamitin ang ating fertilizer. After 24 hours of fermentation, kung makikita natin, mag-iiba na yung kulay ng tubig at ito ay magiging pula. Sa puntong ito, pwede na natin itong gamitin sa ating mga halaman. Kailangan natin gawin ay separate yung mga balat ng sibuyas at bawang. Pag-apply nito ay pwede nating ibuhos direkta sa tanim, sa soil. Pwede rin natin yung mga nagamit nating balat, gawin nating mulching. At pwede rin natin itong gawing pang foliar spray. Nakakatulong din ito para maiwasan yung mga sakit sa ating halaman. Pwede rin itong insect repellent. So yan guys, maraming salamat po sa inyong panonood. Thank you.